Paso di ang ato mayor, Mark, ato si mayor, ato ni ang mga kutsihal. Kapuntanan, yan ini, tanaw-tanaw na kung murag, kung may senior citizen kayo, kurang. Unyo may tinuibi, di ginakalingayan, pista gina ni San Pedro, San Pablo. Pero aron ni ka malibog sa kabantayan, nga doon masidunggan si Pedro. Tanawa sa ibaw, di ba si Pedro na? Muna itong patron. Pero maging langis ka, ng may tinuibi, kang Pedro na kayo, di ginakahimo. Kaya ka ng may tinuibi, Hunyo, di po kalimutan mo na, di ko na libog bantayan, lamang maos muna ko, maganapit siya may tinuibi, tungkol kalendaryo sa libog simbahan kalimutan, pista gina, si San Pedro, San Pablo, apan nga itong patron, si San Pedro. Ang akong wali, ato'y peluna sa Gingon. Ang iyong ngalan sa madagaraw ng atawa, dili na Simon, kundili Pedro, Cephas, ang bato. Muatras sa ta, aron malikon-likon kung sa'y pasabot na sa bato. Paghibog yun sa Ginoo sa tao, nikuha siya yuta, lapo, Adam, red clay, bunay Adam, red clay. Damo na dito sa kampo, sa baybayon. Bunay among baon na ito, maghimo may mga tangki-tangki. May siya nakalapok kay ka sabon sa o. Sa pagkuha sa Ginoo sa kalibutan, sa version in English, may mga siya, let there be light, dahil kahayag. Let there be waters, dahil katubigan. Let there be mountains, dahil kamukiran. Pero paghimo niyang tao, lingon sa siya sa anak o sa Espiritu Santo, let us make man. Ang tao, bunga sa sabot, bunga sa pagkuyon. Nalindot sa ko sa nalipay sa ko niya mga kusihal, kay tanan malakon, pag bunga nila sa pagkuyon. Kailangan maglangis yung una. Huwag kay langis yung ginawayon. Mutando naman, pero yung talikod malibag. Hindi kina mo. So kung ang mamahan, let us make man. Nisugot ang anak, nisugot ang Espiritu Santo, doon na sila yung corporate ownership. Sila na tulong ay nagiyak sa dambo, sa laraw. Kung ang amahan, ikuha lapok, yang diumol sa kamot. Sa ako pa, hindi pasabot, pinangga yung kayo ang tao. Kaya nga naman, gibudlayan mo na. Gibudlayan daw eh. Wa siya mo literally, man. Sama sa himo niya sa libutan, let there be waters, let there be mountains, let there be light. Wow! Iumol kita niya. Gibudlayan ka niya. Ikaduha. Di kita kalibot, kagita naglapot. Mao kasi San Pedro, katunggilan na sama siya, pwede ba yung baso niya kay siya na gano'n ni lanit sa espada. Dingon siya, ang uban nila ni, bumiyan ni mo, ang panungka ko, magpakamatay ko nga lagi mo. Yung nakakak ko eh, nahuwag yung kaisong pagkabot sa mga sundao. Bawang diyan, ipangunta na isa sa babae, kauman ka no? Dili ko kauman niya. Ibang paano ito kauman ba ni Kristo? Yung taga Nazaret, dahil magsinuluban kaysa taga Jerusalem. May ilhan din sila. Nilimugin siya katulog.
Mao nga pagtutugaon sa manok. Kausan ay nungdong si Pedro sa iyang sala. Kaya ganito si Pedro pagtutugaon sa manok, nungdong sa iyang sala. Ang Pilipino, pinagtugaon sa manok. Buwang. Lain sa Pilipino, medical, reverence. So, yang gilansang na siya sa krus, gilansang mo ito siya sa krus. Sa iyang kagumul na nakalimod siya kang Kristo kasulog. Sa iyang pagpalayo kang Kristo nga siya galing nilanin sa espada nga magpakamatay siya alang pagpalalimod ng Kristo. Pining ka na nakabuaw niya. Hinumdum siya sa gingon sa kasulatan, Ginoo sama akong lakot. Balik ka ako, magpalit paghimo. Dili ako mayong akon, di mo ako mayong maanglit. Nang kamot si Ginoo, mao'y magna sa lakot. Muna ang kahulugan. Ibudlayan ka, apan kinalang magpungkos sa kagitan sa lakot. Bawa si Pedro, sa gilansang na siya, naghanggang siya. Dili ko takos, nga ang akong krus, mamarabon, kay di ko sama niya. Inanglan, maong krus ni Kristo, bituan. Bituan ang krus ni Kristo. Marita sa simbolism karong adlaw. Masabda na nato, kay ipalawaman mo ng Kristo. Sa Pangilyo ni San Mateo, si Kristo nanudlo uban sa iyang mga tinunan. Pagkita niya sa layo, pagka kay mga tao, muadto. Mao nga, itindog siya, yang gibiyaan ang dapit dito siya ang mga apostoles. Nisaka siya, nisaka, bukid dilitay dito. Nanginag bato o nilingkod siya sa bato. Nilingkod. Nga nung nibiya ang siya, na dito mananulog siya sa mga apostoles. Muna yung gitawa kong parable in action. Dili kong taigo, maribaw na to. Sa elementary years ko ka, mura may bawa na to kasi ikuwang na ta. Dili. Hinalan mong biya na apan musunod na kang Kristo. Ayaw sa paghimong-himong simbahan. Sunod na kang Kristo. Bawang siya actually beatitude. Sa karaang testamento na ang Ten Commandments. Sa New Testament, ang giya sa itong kinabuhi, mao ang beatitudes. Kinahanglan, mubiyat ka sa kagahapon, musubay ka, ng kang Kristo, nga nilingkod. Kung sa'y nilingkuran, bato. Pag-ingon niya kung Simon, ikaw ang iyong ngalan sugad karon dili na Simon, kundi Pedro, Piedra, Cephas, bato. Kaya ikaw na magtutudlo. Wala si Pedro, magtutudlo. Ang sipahang Katoliko, dili lang kay Biblia. Ang Biblia mismo ningon, daghang mga panabuhat ni Kristo, daghang mga pulong ni Kristo nga wa masulat dinhi. Muna gitawag ko na internal witnessing. Ang pulong sa Ebanghelyo mismo ningon, dili kay tuhuan mo mga iba't ang Biblia ra. Kaya daghang butang wa sa Biblia. Kung wa ka sa Biblia, wa ka. Kung ito ni mo yung wa sa Biblia, wa din na karon. At di malasa na ito mao nga kung sa'y gingon ni Kristo, sama nga ako ipadala sa mga amahan, ako usap nagpadala kaninyo. Ang naminaw kaninyo, naminaw kanako, muna'y authority, teaching authority sa simbahan. Nilingkod si Kristo, kung sa'y kilingkuran, ang ngalan na sa Greek, cathedral. Bawa ng simbahan, di na ang obispo. Gitawag kong cathedral, kay na ang lingkuranan sa obispo.
Aron mo makasabot, pagkamatay ni Kardinal Vidal, diha ang tulo ka kardinal. Kardinal Rosales, Kardinal Tagle, si Kardinal Cotabato. Sila tulo diha. Si Palma dili kardinal, pero wag sila makalingkod sa trono ni Palma. Kay trono na mo rin lingkuran ng obispo sa Cebu. Mo rin lingkuranan nga rin kalingkuran lain. Ang obispo rin sa Cebu, may magalingkod na. Mulingkod na siya, opisyal ang iyang itudlo. Bawa si Kristo pagkita sa ganaw ng mga tao, ibiyaan niya mga apostoles, nisaka na siya. Mausa siya, doon tayo pagsaka, tunay pagpangko, tunilingkod siya. Aron maminaw ta, mao nga Santo Papa, iniglingkod niya sa trono sa katedra, ex-katedra, gikan sa lingkuranan sa ato pa ipasabot na na pagtulunan ni Kristo. Kung sa may mga pagtulunan ni Kristo nga gihambin ni Pedro, hinumdumo nga 5,000 ng mga tao, mga lalaki, mga maiyak, mga babae, kaya di ko pinamaiyak ang mga babae, wala ko iyak. Mga laki, ang mga bata, di ko sila maiyak, magdagandagan wala. 5,000 ka mga lalaki. Mauningon si Kristo, ayaw sila mapuli Judas. Kamoy mo pagkaon, iba siya magmuyak pa niyan eh. Layo na nanikikan. Nanggod-god na si Judas o na di malasa na ni. Ang kulikta ni mawangan, ikuhaan. Hindi mo si Andres. Kasi Filipe, hindi mo bisan pa upalitagpan, bali, o 200 ka dinaryo, hindi pa igo yung mga tao. Kung sa mga dinaryo, unay minimum wage. Ang minimum wage fill on the 200, hindi pa igo na itong mga tao ang pataon. Eh 5,000 ka mga lalaki, huwag mayap ang mga babae. Ningon si Andres, na ibata, balikan pan. Apa nung sa wala? Hindi ba nakapando ang isda? Umulit si Kristo ka rin. Pagkat na, salamat si Kristo, Kristo siya numahan. Yang ipikas, basta Ginoo man yung pikas, paigo yun. Ang tao galing mapikas, hindi paigo, kaya mong pilit siya kamo. Maungang usap, nasapyot na lang. Maayun doon. Ang suod, ang patagaan, sap. Hindul gawin. Isod, pero Ginoo si Kristo may pikas, paigutin. Kung sa pa, gipahipos niya, manay sakit sa Pilipino, hindi gipahipos. Minum kulang binan yun. Kaog saking, 5 kaog saking, hindi usap. Hindi nilulog sa kanan, mahuwa na. Sa plato ng sudan, huwa. Muna'y bilakul sa Pilipino. Mao nga si Kristo, ningon, ipusa ninyo. Ipusa ninyo. Usa sa ginay na ko, art, usa sa ginay na ko, tulik ng mga panahon na, huwag niyo buwang, dahil ko na, salamat Guru Tirti. Hindi mag-inuuban nung, ninong ko bago ko nasulog, hindi mo ko magkasulog. Si Padre Tomas sa Mukura, siya po ikaw din eh, kaya ko si mo mga ikaw hinamang Rosales. Samtang ko na nga, mga 3 days after, nagkaon ko ngayon ito, may isa kalyati. Ikaw mga unan, ayaw busog na ito, busog na siya. May saging lang sa Pasipik, 12 ka mo, nahurot niya, busog na siya.
gikan kong buwangan. Niya, kabuangan yung mga bandayan. Takinindos, di panlamay dito sa buwangan. Buwa sila kakita, kadamo sa nasurugan sa suba, buwa sila natabak. Niabot ang driver. Sir, nalang truck, gikan sa sudad naman yung mga bugas. Isa may mo diskarga, gawa ng mga bata niya. Inispi lang to. Ako gina ng laki. Tana, hindi ko Kung tanawa na, may manaway. Nagkinindos, ilabay lang ito sa bulagan. Yan na ipasaluno, di mo pasaan. Isod. Mula si Pedro, nakita siya na. Usa sa bili kalimutan ni Pedro, naminaw siya sa pagtudlo ni Kristo. Rilaghan ng mga tao, lingi si Kristo, nagkaroon ng mga tao. May sakayan, may mo ba mo sakay ko sakayan? Oo, nakinsa mo ni, ako, sakay lang. Wala kayo nagpahuwang si Pedro sakayan. O si Simon, namati siya. Yang Ginoo, di mo nalupigan sa salamat. Kumal panulos, Ginoo, di ko ng Ginoo, palawon. Palawon. Natulang laon, itaktak ang pukot. Hindi mo si Pedro, dinibay may namasol, huwag may kuha. Diyan mo siya. Apan, kaya nakadungo kong po sa pagtulog. Karon, ako itaktak, kaya itaktak ang pukot. Puro ting, puno ka sila. Lain pagtulungan, kalimutan nila. Katulad tapos na sila, kaya mo ng hari si Kristo, gina ni Kristo, panamok ko kuna. Simon, panamok ko kuna. Ako na bahala na niya. Pagkaaga na, ang mga tao makahuwat. Sa tanan, wala may sakayan nila, kita na lang. At ito ta, pag-ato nila, tapos na dito naman si Kristo. Ringon sila. Kung sa may mong disakyan, o di mo tubag si Kristo. Ang sulti ni Kristo yun, kamono, nabino, ingita mo na ko, pinagkakauno mong libre dito, no? Andan kayo mong paano, ito mo. Andan mong preloading, muna ron. Hindi ko ganahan art na preloading art. Hindi ko ganahan na. Ano man, hindi po ang buwis na to. Ikita mo yung mubayad tanan. Tanan ba yung mubayad? Tunggu sa preloading, dato kong ulitin, iwalin ko, muna reklamo sa mga tiguang. Hanggang sila muna laki. Nga musakag lubi, di na musakag lubi, di na masumur. Ano man, may purpose. Nagyan sa mga purpose, ihantak. Isugal. Manang bukutron sa Amerika. Paminaw mo sa mga ligdong, mga negro. Patutwas sa kumabay, ang konservative, mauna siya. Ang konservative mo ng tao na nagsultong nilula niya. Kung nilula nag-interview. Kaya kung sabay, ipakita ni Lula ni mo, si Lula na po, slave. Pero yagin na dituluan, na kinahanglan, ang bunga uya nga mong katunon, bunga yun sa among kahapon, dili hinatan. Kinahanglan mo na mo. Nga kami nagbudlay, alam sa among kayuhan. Nagkanaw ng balikan, ang ilang kontra, mga polis, ang gidumutan, ang matindahan. Dalawa na nangawa itong mga buwang. Ang ilang kontra, polis. Ang imutan, tindahan. Mausada. Dahil doktrina, nga di na ito manalayas ng utok, nga di na manalayas kasing-kasing igo kita. Bawa si Kristo, yagin na mga tao, kamumitaw no? Yan mo, kaya nagkataon mo sa paano kong yatan. Di niyo na katulad siya sa paano yung pangitaon. Kalampaan na magkakabing yung inabuhay na yun. Ang mga tao, ilang transisyon ay kani, ninuti, parehari ni quarantine, di nagkawan kayo na kamlakaw, handa na lang na. Unang, lingon si Kristo, ang yatag na ko, ako lawas, ako lugo. Namiyak silang tanan. Namiyak silang tanan. Asang 72 mo kinuna ni Kristo, namiyak.
Pagkita niya, si Kristo ng dosi na bilin, ikadosi si Pedro na bilin, umingon si Kristo, gusto sa mong biyaan ako. Dili man mo si Kristo biyaan. Basta yung patulunan, hindi niya yatakan. Bahala na. Di pa ali ko sa pumaro, manungkol ninyo, di man ka kumutuo sa patulunan. Nikain ko ninyo. Talipli ko ninyo. Pumando si Kristo na. Nangutanan siya ng Pedro. Kung si Pedro, ito ba, ninyo, walang ko ninyo. Ubiyan ninyo. Ikaw na ba? Ang nagataw pinapunin tayo. Kanon sa mga ginatang ni Kristo? Sa iyang pulong, apan na mo sa natin. Sa iyang sakramentos Eucharistia. Napasalamat siguro, kunyagan ko, katoliko ko. Napare ko ng Facebook ko, katoliko. Nga naman, ang katoliko naman, ang subay sa gingo ni Kristo. Kung sa gingo ni Kristo, buhata kini sa paghandong ka na ko. Huwag yung gingo si Kristo, basahan ni sa paghandong na ko. Buhata. Bawang pare, bisang tiguang na siya, bisang bungoy na siya, mukuhang pan, mukuhang kalis yung may pino. Ihandong niya si Kristo ng pagkamatay. Alam ka niya, si Kristo ringon, ako rin lawas, ako rin dugo. Iyang hiyusa, iyang halad. Ninumdum ko, matubong parokya. Tulog at iguang nga pare, ihangyo nga adto, pupunta ko. Kung sige, ihangyo na akong kabataan ko. Laging bataan mo nga pare. Malihog, ikaw in charge. Mayo, nakamagay pista. Kamu mga bataan mo, tagot mo yung pista. Pero kung igulang, dahil lang taksa, ha? Taksa lang. Dahil hindi sa simbahan ko sa pista o sa. Kaya kuyaw ito ha, kasi makaihig lang, iguang na. Ngapon mi, lasing ko media, pag alas 6, nalakaw na sila, kaya alas 6 media, mag-misa na sa mga kapilya. Alas 6:45 na balik pa na labing iguang. Balik. Ako uman sa mga pare, at doon sa kusalamitan sa mga madre. Naman yung lawas sa double body. Ang madre na, natos, may ni-signal ako nga, hindi ako nagpare. Pag sugat ako sa pare, ang madre ay kanda may bihir manin. Doon ko sa pare, Madre, kuman ang bisa. Sa kumana sa buang mo, buang mo nito. Nangari-ngari ko dito ba? Inumi, na. Hilak siya. Wako ng bisa. Ano man? Pag kita nila nga tiguang na yung pare, bisir na nagkabila. Ay, katulong lang. Buti niya ko na, sa misa ka. Jadi ko, ako man yung sabi ka na sikilin. Na sige. Hanggang to, pag ako dito, ang lanong kayong microphone. Uy, lumpig sila! Ang ato yung patikula, lumpig sila! Lumpig na yun niya. Umana kong wali, ikapoy ko. Ako gina ng ibuang ikay padayo na. Kapoy ko. Mula siya bumalipan, yung kung pilok. Tindog na siya. Sus, pag-ingon niya na ako din lawas. Mula mag-nikagay ang iyang tingo. Pag-ingon niya, ako din dugo. Klaro kayong tingo niya, wala doon ay luha. Susunod tao na din pa. Hilap rin. Kung ako nagkasabot ko. Ang kanilang misa, kanino din misa. Kadili naman ang sakripisyo ni Kristo. Diyan pinto siya din nato ato kalisdanan. Mga ang pare, umaniya, andang sa pan, bino, mangunaw na sa siyang kamot. Sa di pa siya muhan, yaw na ginisinpik ng iyang kamot. Pinatong sa nga COVID. Humaniya pag
Hugas ang kamot mo sa pag-ampo kamo. Aron ang inyo, ug ang akong sakripisyo dawaton. Ako naghanan ng kinabuhi. Na kaya na karon musukol na nimo, ihanan ko. Naglisod ang pagkaon sa mong mga anak. Pagpika sa ni Kristo niya. Naglalawan pa na sa sakripisyo nimo. Kanindot din sa ito sumisa. Umawa si Pedro. Iya ginagin mo kamatsyan. Ikaw bato. Nalingkod si Kristo sa bato. Naagin si Kristo uman kang Pedro siya pagpanulo. Ang ato ay patron si Pedro mawaligid niya ni Kristo. Kita sa tunta, dili mo biya niya. Uban naon gagawin ikan sa ispa, karoon na ilang tinuhuan. King ano, nada, ang naasumbliya mo rin yung tuhuan. Yung Biblia mismo ni Kon, daga mga milagro, daga mga pulong, gawa masulat ini. Saan ka meron? Saan ka meron? Pero ang naasumbliya, huwag inutuman. Kini ako lawas, kini ako dugo, buhat sa kini. Salamat Ginoo. Nga napari ko sa simbahan ng magtuan sa imong sugo. Dili lang kay muhandong kami, bubuhat yun. Dili lang kay mubasa, kundi mubasa, mutuki, muhandong, bubuhat. O si San Pedro, mag-ampong taan ang nalatong kanan. Huwili kay luta kita sa kubin, aron mula hutay kita. Sa ngalan, samahan, sa Anak, sa Espiritu Santo.